Wapen Kabalen. Nandito po tayo sa Barangay Consuelo. Magandang araw mga kaakay. Kasama po natin ang napakasipag na kagawad, si Kagawad Jenny Ang. Magandang umaga po. Ito sir, ayan na naman tayo. Balik trabaho na naman po. Balik po tayo sa pagseserbisyo publiko. At ngayong araw po, hindi po tayo magbibigay ng wheelchair. So magbibigay po tayo ng hearing aid. Hearing aid. Galing po sa Akay ni Sol, no po? Nandito po yung hearing aid. So, may request po si Kagawad Jen na ating beneficiary. Ano pong pangalan ng ating beneficiary, Kagawad Jen? Sir, Darren Vargas po, sir. 10 years old. 10 years old na po si Darren Vargas. Opo. Actually, sir, taga San Pedro po siya. Pero pamangkin po siya ng mga taga Consuelo. Taga Consuelo po ang nag-request sa atin. Wala pong problema yan. Opo. Kahit po saan na sulok ng Pilipinas, handa po tayong tumulong kasama ang Akay ni Sol. Opo? Opo. So, tara, samahan mo ko, Kagawad Jen, para ma-award natin ang hearing aid na galing sa Akay ni Sol. May pabak po. Magandang umaga po. May pabak po. Siglag ko po. Consular Jojo Bitog po. Papating ko po ne. Kamusta po? Kamusta po? Consular Jojo po. Pika baby. Ito po si Darren? Apo. Oh, Darren. Kalagyo mo pa mo Consular Darren eh. Hindi ko pa po. Puka dito baby. Okay. Sige, subukan mo niya mo yun eh. At sa Yaward King Hearing Aid, sana makasahop ya po kayo ne. Sana makasahop ya po kayo. Liman daw po muna kaya Ray. Ba't siya po kayong Akay ni Sol? Nino po yung pengari na? Kailan ako pong balo? 38 years old. 38 years old. Ano ko po lang yun? Madalikan daw na. Madeleine. So, ano po yung sabi yung kayong Akay ni Sol? Baka po salamat dahil kayo, bigyan ng hearing aid mo. Opo. At siyempre, kaya katama nga. Ay, hindi po, sana po makasahop ya po. At Kagawad Jen, ano po yung sabi yung kaya katama nga kaakay. Maraming salamat po. At mayroon na naman po tayong nabigyan ng tulong. Sana po huwag kayong magsawang tumulong. At syempre, sa ating pambansang konsehal, thank you very much at napakalakas ko talaga. Thank you po. Tayo po ay talagang tumutulong sa mga PWD po. No? At di lang dito sa Florida Blanca, kundi buong Pilipinas po. Akay ni Sol ay handang tumulong dito sa bayan ng Florida Blanca. So, i-congratulate po natin ang ating presidente sa Akay ni Sol. Okay po. Governor-elect Sol Aragones. Congratulations po. Tuloy-tuloy po ang ating pag-akay sa Laguna at tuloy-tuloy po ang ating pag-akay dito sa Florida Blanca, Pampanga. Abangan nyo po yung aming mga vlog. Magbibigay po kami ng wheelchair tungkol sa clay walker. Tuloy-tuloy pa rin po ang serbisyo publiko ni Consular Jojo Bitog at ng Akay ni Sol Party List. At katuwang natin ang ating napakagandang kagawad na si Kagawad Jenny Ang ng Barangay Consuelo. So, misahop-sahop tamo po. Miyabe-yabe para kayong panyulong ng Balen, Florida Blanca. Kaya be po de kaya katamong kaluguran na PWD sampon senior citizen. Ako po yung kayong pambansang konsehal Jojo Bitog. Magpasalamat keng kanakong partner Jenny Ang. Magpasalamat keng Akay ni Sol. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Thank you. Thank you. Picture lang.